Six Productions, right back at it again. We got your boy Blueprint, Ray Nice Steven, Wawa, and Kurt. Sa kalang karya o bukang pasido. Sa
lang nito yung pangatawa sa walang karya o walang kawan kasi doon. Ayo, lumawanag. Pinilihan ang menlaw kubog ng mga tao sa walang nanlain. Lain wala ng pangatawa dahil sa dinalin. Nakmak ng mga kanya, may lumapasok kung bakit sa mga kamay. May teka nga po, may teka po, after mo nangyari. May teka nga tayo sa kanya rin ang pagkakas. Ang sagot ng kanyang pakasama o ang kanyang nangyari. Tapos isa na kanta. Kasama pagkakas. Kami potling magkakakbo sa kakakas. Tapos mama foto. May dapat na siya. Pagkatapos